Taba oh. Lukmod. Banglo. Lord, maraming salamat po dito sa blessings. Basbasan niyo po itong pagkain ito at magsilbing lakas sa aming pangangatawan at magamit namin pang araw-araw. Maraming salamat. In Jesus' name, Amen. O may kain ni kakabsat, agurong, kinamatisan na susong pilipit. Sili. Yun. Nga pala kakabsat, nakapili na ako ng mabibigyan ng banga. Isang lalaki, isang babae. Ayan, na tuwang-tuwa sila. So mag-share kayo ng video at doon ako mamimili kakabsat sa mga nag-share. So sa next na mabibigyan, pang October, kahit walang badge, mabibigyan ko na. Okay, mas George. Panalo. Taba oh. Lukmod. Diyos ko po, Rodi. Kamatis. Sarap ng kamatis kakabsat.
Okay na. Okay, Mas George. Lord, maraming salamat ulit po dito sa blessings. Napakasarap po, napakasimple. Nabusog po ako. Maraming salamat.